Nakakita na ba kayo ng naka-upholstering sofa or ottoman sa murang halaga? Hindi ba kayo nagtataka kung paano napagkasya ang cost nito para mabuo? Ano nga ba ang mga materyales na ginamit? Yan ang susubukan nating alamin ngayon. Mga boss, kamusta? Ako po si Curious Kid. Welcome sa aking munting YouTube channel kung saan pwedeng kapulutan ng kaalaman ang pagiging mausisa. Tara, samahan niyo akong tuklasin ang mga bagay na di pa natin alam o naranasan. Pakilike na rin ang video na to at napakalaking bagay sa akin ang inyong pag-subscribe. Simulan na natin. 2 years ago ay nakabili kami sa marketplace ng isang ottoman storage sa halagang 3,000 pesos lamang at kasama na yung delivery fee. Nais kong malaman kung totoo nga ba yung mga sabi-sabi na bulok daw ang pagkakagawa nito at dinaan lang sa upholstery. Tara! Hindi ko po ito nilabas para sirain ang kabuhayan ng mga kababayan natin ganito ang negosyo. Hindi rin naman siguro lahat ng gumagawa ng sofa at ottoman ay ganito ang diskarte. Alam ko mahirap ang buhay ngayon, pero sana ay huwag laging panglalamang sa kapwa ang isipin. Sana lang ay itaas nila ang kalidad ng kanilang produkto. Maaari kasing magdala ng mga surot at anay sa bahay kapag gamit at luma na ang mga materyales na ginamit. Gusto ko lang din malaman ng mga mamimili kung nakukuha ba nila ang tamang halaga para sa pinagpaguran nilang pera. Sa susunod na video natin ay susubukan natin gumawa ng ottoman storage na hindi tinipid sa materyales, hindi lugi, at maaari pa rin tumubo.
Saludos! At dyan nagtatapos ang ating pagtuklas. Ito muli si Curious Kid ang nagpapaalala na lahat ay kayang-kayang gawin sa pagiging malikhain. At kung ikaw ay sisipagin, hanggang sa susunod na pag-uusisa mga bata. Adios!